I'm so sorry, Mrs. Santos, pero hindi na po namin nasalba yung asawa niya from motorcycle accident. He got multiple fractures sa kanyang spine, ganun na din sa kanyang legs. Nadurog po yung kanyang mga kasukasuan ng masagasaan pa siya ng ibang sasakyan. Sorry, Mrs. Ginawa na po namin yung lahat. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Good morning, Han. Gising na. May pasok ka ngayon, di ba? Good morning. Oo nga pala. Salamat sa pagising Nasaan na yung baby ko? Ayan, Han. Kanina pagising naglalaro na nga eh. Halika nga rito. Gwapo talaga ng anak ko Siyempre, mana sa'yo. Maganda rin naman kasi yung mami Sus, binola mo na naman ako eh. Sige na, nakahanda na yung almusal, Han. Kumain ka na, baka malate ka. Hindi bola yun, Han. Maganda ka talaga. Sige na nga. Thank you, Han. Sarap talaga ng luto mo, Han. Ano ka ba? Itlog at tusino lang yan, no? Ikaw talaga? Kahit na masarap yun kasi luto mo ng may pagmamahal. Sige na. Sige na, malilate ka na, Han eh. Oo nga pala. Sige, mauna na ako, Han Bye. Ingat kayo rito ni baby Oh, Han, ikaw rin Bye. Love you. Love you too. Oh, Aling Carmen, ang aga nyo naman po. Okay lang yun, Claire. Para maaga ko matapos yung mga palalabahan mo. Nandun na ba lahat sa labahan yung mga damit nyo, ha? Opo, Aling Carmen. Pakilabahan na lang po Salamat po. Ay nako, ang gwapo talaga ng anak mo. Pwera usog po. Sino ba ang kamukha nito, ha? Ikaw ba o yung asawa mo? Halo po. Mukha naman. O siya, bago ako mawili sa anak mo, sisimulan ko na yung mga labahin, ha? Maiwan ko muna kayo dyan. Sige po, Aling Carmen. Oh, Han, ang aga mo nakarating Oo, Han. Kasi may nakuha akong motor. Wow, Drake! Ayos yan! Mapapabilis na yung pagpunta mo sa trabaho, no? Oo nga, Han Buti na lang at naaprubahan na. Makukuha ko na yung motor na hulugan. Magkano naman yung down payment mo dyan? At magkano monthly? 4,500 lang yung down payment. Tapos yung monthly nasa 3,800. Buti naman at mababa lang. Patingin nga, Han. Nandun sa labas, tara. Wow, ang ganda! Mahal bagong-bago, no? Makakapasyal na tayo niyan. Kumuha ka rin ba ng extra helmet? Oo, Han. Ayan mo. Sa linggo, ipapasel ko kayo ni baby. Yay! Thanks, Han. Ayan, nakapagluto na ako ng hapunan namin. Excited na akong umuwi si Drake. Paborito niya itong niluto ko Ako sigurado mapaparami na naman yung kain nun. Bumili kaya muna ako ng soft drinks. Baka nainitan kasi yun sa pagmumotor niya Ay, may tumatawag. Sino kaya to?
Number lang. Teka, sasagutin ko. Hello? Yes, ako nga. Ano po? Paano po siya nakasagot? Sa hospital po yan. Mrs. Santos? Ako nga po. Ano na pong lagay niya, Dok? Kamusta na po yung asawa ko? I'm so sorry, Mrs. Santos, pero hindi na po namin nasalba yung asawa niya from motorcycle accident. He got multiple fractures sa kanyang spine, ganun na din sa kanyang legs. Nadurog po yung kanyang mga kasukasuan ng masagasaan pa siya ng ibang sasakyan. Sorry, Mrs. Ginawa na po namin yung lahat. Aling Carmen, pwede ko po bang maiwan na lang muna sa inyo si Shane? Paalagaan ko na lang po muna siya sa inyo. Kailangan ko po maghanap ng trabaho eh. Kailangan ko ng kumita ng pera para may panggastos kami ni Shane. Babayaran ko na lang po kayo para sa pagpapaalaga ko sa kanya. Ayos lang, Claire. Sige, payag ako. Hayaan mo, Claire. Makakaasa kang nasa mabuting kamay ang anak mo. Maraming salamat po, Aling Carmen, Ma'am Berting Hayaan niyo po, kapag nagkatrabaho po ako, babayaran ko na lang po kayo agad. Wala yun. Basta kung kailan ka makaluwag, saka mo na kami bayaran. Salamat po. Maraming salamat po. Ito po pala yung mga gamit ni Shane. Andiyan na po lahat. Iwan ko muna po siya sa inyo May job interview po kasi ako ngayon eh. Walang problema, Claire, ha? Kami na ang bahala sa anak mo. Anak, magpapakabait ka sa kanila ha. Huwag ka palaging iiyak. Mahal na mahal ka ni Mami. Aling Carmen, Ma'am Berting, mauna na po ako. Mag-iingat ka, Claire. At good luck sa interview mo. Thank you po. Ay, ang gwapo naman ng batang to. Kamukha ng kanyang ama. Oo nga. Itong batang to na lang ang tanging alaala ni Drake sa asawa niya. Ay, kawawang anghel. Maagang nawalan ng ama. Huwag ka mag-alala, anak, ha. Nandito lang sina Lolo Berting at Lola Carmen mo. Kami mag-aalaga sa iyo. Tignan mo nga, Berting, at baka si Claire na yan. Magandang gabi ho, Aling Carmen, Ma'am Berting. O, Claire, kumusta yung pag-a-apply mo? Pasada na po ako sa interview. Bukas po maaga ako kukuha ng mga requirements ko para makapag-umpisa na po ako next week. Saan ka magtatrabaho? At anong trabaho yan? Sa Makati po, call center po. Sa awa po ng Diyos, nakapasa po ako. Ay, nako. Panggabi yan, Iha. Mag-ingat ka sa biyahe mo, ha? Yun nga ho eh. At itatanong ko lang din po sana sa inyo kung okay lang po bang maiiwan sa inyo si Shane ng gabi. Walang kaso sa amin yun, Claire. Handa kaming tumulong sa'yo dahil naiintindihan namin ang kalagayan yung mag-ina. Tama. Huwag ka mag-alala, kami na ang bahala sa anak mo. At saka, okay naman siya sa akin. Ay nako, napakabait at hindi iyakin. Ang sarap alagaan. Maraming salamat po, Mang Berting, Aling Carmen. Huwag po kayo mag-alala. Sa unang sahod ko po, maibibigay ko yung bayad ko sa inyo agad. Oo, ayos lang. Basta yung gamit ng mga anak mo ay kumpleto. Walang problema dyan. Kasi alam mo namang wala rin naman kaming inaasahan ni Berting. Tanging padala lang ng anak namin sa ibang bansa na di kalakihan. Sige po. Sisiguruhin ko pong laging may diaper at gatas tong si Shane. Mang Berting, Aling Carmen, kunin ko na po siya. Iwan ko na lang po ulit bukas bago ako umalis. Oo, sige. Ito na yung anak mo, oh. Maraming salamat ho. Sige ho, magandang gabi ho. Ay, uuwi na ang gwapo. Huwag ka mag-alala. Magkita-kita pa naman tayo bukas. Bye. Ingat kayo riyan, Claire. Opo, maraming salamat po.
Itong si Berting, tuwang-tuwa naman masyado sa anak ni Claire. Ay nako Carmen, kung dinadala lang dito ng anak mo ang mga apo natin, hindi ako masasabik sa batang iyon. Hayaan mo na. Ituring na lang natin parang tunay na apo yung si Shane. Aling Carmen, iwan ko na po si Shane na. Ay, sige. Mauna na po ako. Maraming salamat ho talaga. Bye baby, I love you. Pakibait ka lagi ha. Mag-iingat ka, Claire, ha? Opo, Nay. Aba, ito na pala si Guwapo. Ano, iniwan ka na naman sa amin ng mami mo. Hayaan mo, nandito naman si Lolo. Oh, ikaw pala, Claire. Kumusta? Makakapag-umpisa ka na ba? Opo, Aling Carmen. Baka next week po ng gabi, iiwan ko na po pala si Shane sa inyo. Sige, Claire. Ay, ito na pala si Shane. Maraming salamat ho, Aling Carmen. Hayaan niyo po, next month po makakapagbayad na ako sa inyo. Ay, naku, Claire. Huwag mo na nga munang problemahin yan, ha? At saka nalilibang naman kaming alagaan ng anak mo. Mabuti naman po kung ganun. Di naman po ba nag-iiyak? Hindi. Lalo't maya-maya nilalaro ni Berting. Abay, aliw na aliw. Ganun talaga kapag sabik sa apo. Nakakatuwa naman po marinig. Wala yun. Parang apo na rin naman talaga namin yang si Shane. Naku, maraming salamat ho talaga. Hulog po kayo sa akin ng langit. Aling Carmen? Aling Carmen, tao po. Claire, nakauwi ka na pala. Aling Carmen, eto na po pala yung bayad ko sa pag-aalaga nyo kay Shane. Maraming salamat ho. Sumahod ka na pala, Claire. Salamat, Claire, ha? Malaking tulong to sa pang-araw-araw namin ni Berting. Wala ho yun, Aling Carmen. Malaki rin po kasing utang na loob ko sa inyo eh. Kasi kayo po ang pumupuno ng mga pagkukulang ko bilang nanay ni Shane. At alam ko pong kulang pa po itong binibigay ko sa Ay, inyo. nako. Hindi problema yon. Ang mahalaga ay nakakatulong kami sa inyong mag-ina. Maraming salamat po, Aling Carmen. Kukunin ko muna po si Shane na. Ay, naku, Claire. Matulog ka na muna. Alam kong puyat ka. Ipahinga mo muna yung sarili mo, ha? Kami na muna ang bahala sa bata. Mamaya pagising mo, tsaka mo nalang kunin si Shane. Nakakahiya naman po kasi, Aling Carmen, kung buong araw ko na pong iiwan sa inyo yung anak ko. Ay, naku. Walang kaso yun. Sige na, Claire. Ipahinga mo na muna yung sarili mo, ha? Mamaya ako nalang magdadala sa anak mo sa bahay nyo, ha? Maraming salamat po talaga. Sige po, Aling Carmen, kahit mga alas 3 ho, dalhin nyo na si Shane sa bahay. Gising na ho ako nun. Okay, sige. Magpahinga ka muna. Oh, eto na si Mami. Dito ka muna kay Mami mo, ha? Siya naman ang mag-aalaga sa'yo. Alam ko, miss na miss ka niyan. Salamat po, Aling Carmen. Mamaya po, ibabalik ko na lang po siya ulit sa inyo. Oo, sige. Hintayin na lang namin kayo, ha? Alam mo ba, anak, miss na miss ka na ni Mami. Alam ko, maaga kang nawala ng daddy. Pero anak, nandito lang lagi si Mami, ah. Handa ako tumayo bilang Mami at daddy mo. Kahit laging saglit lang kita naalagaan. Lagi mo tandaan, mahal na mahal ka ni Mami. Lahat gagawin ko para sa'yo. Kasi siguruhin ko magkakaroon ka ng maganda kinabukasan. Ikaw ang buhay ni Mami, baby. Ikaw yung buhay ko. Mahal na mahal kita. Gaya ng pagmamahal ko sa daddy mo. Uy Claire, may ginagawa ka pa ba? Wala na, Donnie. Nagtatype lang ng report. Bakit? Alam mo ba yung chika about dito sa account natin?
Na ano? Anong meron sa account natin? I-dissolve na daw kasi hindi raw kumikita. Mababa ang sales. Ito terminate daw lahat ng agents dito. At saka may usap-usapan daw na marami ang nagkakat ng calls ng mga agents. Ha? Paano yan? Ililipat ba tayo sa ibang account? Hindi raw be. Terminated talaga. Naku, kaya nga ito ang offer ko sa'yo. Baka gusto mo sumama sa amin. Saan ba yan? Call center din? Abroad to be. Sa UAE, sure malaki ang sweldo. Anong trabaho naman? Marami. Tingnan mo na lang doon sa agency. Saka marami naman tayong mag-a-apply doon kaya baka magkasakasama pa rin tayo pagdating sa ibang bansa. Mas hiring sila be. Sige, pag-iisipan ko. Naku, pag-isipan mo ngayon na. Sayang ang opportunity. Kasi ayon sa bali-balita, 2 weeks na lang daw tayo rito. Then isa-shutdown na itong account natin. Kaya kung ako sa'yo, bago ang termination natin, asikasuhin mo na to. Ganun ba? Sige, bahala na. Hello Claire! Nakuha mo na ba ang last pay mo at ang back pay? Oo, Donnie. Eto nga, binabudget ko na eh. Hoy bakla, mag-apply na kami sa agency next week. Ano, sasama ka na ba? Hindi ko pa alam, Donnie. Hay nako Claire, magpaka-practical ka nga. Kung iniisip mo ang anak mo na magkakahiwalay kayo, isipin mo rin ang future niya. Ano ang gusto mo? Nandyan nga kayo magkasama pero nagkukumawag naman kayo sa pera. O maihiwalay ka sa kanya ng ilang taon pero kapag matapos mo kontrata mo, pwede na kayo magsama dahil may ipon ka na. Sige, Donnie. Pero kakausapin ko muna yung nag-aalaga kay Shane. Tatanungin ko sila kung papayag ba sila. Oh Claire, gawin mo na yan girl. Then kita tayo sa Wednesday ha. Bye girl, ingat! Thanks, Donnie. Ingat ka rin. Bye. Aling Carmen, Mang Berting, gusto ko po sana kayong kausapin tungkol kay Shane eh. Tungkol saan ba yan, Claire, ha? Aling Carmen, tuluyan ko na po sanang iiwan sa inyo si Shane. Kasi po wala na akong trabaho ngayon eh. Ang bala ko ngayon mag-a-abroad po. Kung okay lang po sana sa inyo. Walang problema sa amin yan, Claire. Kaso, ang inaalala lang namin, baka mapalayo sa'yo ang loob ng bata. Tama si Berting, Claire. Kaya mo ba? Opo. Kasi para sa kanya rin naman to eh. Para mabigyan ko siya ng magandang kinabukasan. Sige, Claire, payag kami. Pero wag kang mag-alala dahil habang lumalaki tong si Shane, ipapakilala ka namin bilang ina. Maraming salamat ho. Kailan ka ba mag-a-apply, Claire? Bukas po. Kaya po kinausap ko na kayo tungkol dito kasi kung sakaling matanggap ako, alam nyo na po. Sige, kami na muna ang bahala rito kay Shane bukas. Maraming salamat ho, Aling Carmen. Hayaan niyo po kapag nandun na ako, sisiguraduhin kong hindi ako papalaya sa pagpapadala ng bayad ko sa inyo at saka pambili ng mga gamit ni Shane. Ay naku, Claire. Wala pa man, iniisip mo na agad yan. Ayos lang kami. Basta yung sa anak mo ang huwag mong kakalimutan. Opo, sige po Mang Berting, Aling Carmen. Mauna na ho ako. Ayan Claire, okay na ang lahat. Medical na lang at makakalis na tayo sa October. Oo nga, Donnie. Sana maging okay na yung lahat, no? Magiging okay rin ang lahat, Claire. At kapag nandun na tayo, mas makakaipon ka na para sa future niya ng anak mo. Donnie, maraming salamat pala para dito Okay lang yan, Claire. At least magkakasama pa rin tayo. Sa isang hotel lang naman ang pagtatrabahuan natin eh. Mabuti na rin yon at may kakilala ako doon. Tama be! Hindi ka na mo homesick. Oo nga eh. Nandun ka na eh. Sigurado masaya na naman. Nako be ginagawa mo na akong clown. Hindi
Mang Berting, Aling Carmen, bukas na ho yung alis ko. Iiwan ko na po ngayon sa inyo si Shane. Sige, mag-iingat ka doon palagi, Claire, ha? Ingatan mo yung sarili mo. Mag-iingat ka roon sa mga Arabo. Alam mo na. Opo, Mang Berting, Aling Carmen. Salamat po pala sa mga paalala ninyo. Ito na rin po pala lahat ng gamit ni Shane. Ilang taon ba ang kontrata mo roon, Claire? Bali 5 po. Siguro sa 5 taon na yon, makakaipon na ho ako. Para pag uwi ko po, magne-negosyo na lang ako dito at makakapag-focus ako kay Shane. Tama yung naisip mo, Claire. Mas maigi pa rin na sa'yo lalaki tong si Shane. Aling Carmen, Mang Berting, maraming salamat po sa inyo sa sakripisyo niyo sa anak ko. Malaking tulong po itong ginawa niyo sa amin. Salamat din, Claire. At pinagkatiwalaan mo kami sa anak mo. Anak, iwan ka na muna ni Mami kina Lola at Lola, ha? Magpapakabait ka lagi. Huwag kang pasaway sa kanila, ha? Tandaan mo, para sa iyo lahat ng to. Para magkaroon ka ng maganda kinabukasan. Mahal na mahal ka ni Mami, anak. Mang Berting, Aling Carmen, sige po, alis na po ako. Mag-iingat ka palagi, Claire, ha? Kami na bahala sa anak mo. Ay nako, nakaka-stress talaga tong si boss. Lagi na lang akong nakikita niya. Naku, be! Baka may gusto sa'yo si boss. Donnie, may gusto? Konting mali lang, nagagalit na siya agad eh. Minsan nga, pulido na yung trabaho ko, nagagalit pa. Ewan ko ba sa Arabong yan? Baka nga type ka. Ikaw talaga, Donnie kung ano-ano yung naiisip mo. Malay ba natin? Ay nga pala, nakapagpadala ka na ba sa anak mo? Oo, pati yung bayad ko dun sa 2 matanda. O, kumusta naman daw ang anak mo? Ayun, okay naman. 5 years old na siya. Makulit daw, sabi nila Aling Carmen. Medyo malaki nga pinadala ko kahapon kasi para may pang birthday niya. At least natuwa ang anak mo, girl. At saka marami ka namang ipon, kaya pag uwi mo ron, makakapag-umpisa ka na ng negosyo. Hindi ka na maiwalay sa anak mo. O nga, Donnie, no? Thank you talaga sa'yo, Kaso ang problema ko, hindi ako kilalang nanay ni Shane. Tuwing nakakausap ko siya sa telepono, parang wala lang. Tinatawag niya ako mama, pero yun lang, hanggang doon lang. Pinapaliwanag ba ng mga nag-aalaga sa anak mo na ikaw ang nanay niya? Baka mamaya, hindi Oo, sila pa nga nagsasabi na tumatawag si mami. Ganun, tapos lagi nila sinasabi na ako yung mami niya. Pero sa bata, parang wala lang Ay, sana pag uwi ko, makilala niya naman ako bilang nanay niya. Hayaan mo na, be. 1 taon na lang naman makakasama mo na ang anak mo. Kaunting tiis at tiyaga na lang. Oo, konti na lang. Magiging ayos na rin ang lahat. Where is Claire? I want to talk to her. Claire, hinahanap ka ni boss. You know it's wrong. Always creating mistakes. You stupid. I will reassign you to other tasks. You leave this place. Sir, what mistakes are you talking about? All reports is wrong. Come on. Sir, you're hurting me. Where are we going? Here, clean all this mess. You don't deserve to be in the lobby. It's stupid. You will never go outside until you clean this room, Wala naman akong ginawang mali. Lahat naman ang sinasabi niya sinusunod ko Be, ano nangyari kanina? Kinulong
ako dun ni boss sa storage room. Yan, dilim pa naman dun. Linisin ko daw yun. Wala naman lilinisin dun. Puro gamit lang naman dun na panlinis eh. Ewan ko ba dyan kay boss? Bakit lagi kang napapag-initan? Tinatanggihan ko kasi yan. One time kasi niyaya niya ako sa suite niya. Siyempre ako nag-iingat lang, di ba? Tinanggihan ko yung alok niya. Ayun, friend, simula nun nagalit na siya sa akin. Lagi na siya sa akin nagagalit kahit wala naman akong maling ginagawa. Ay te, nakakatakot yan. Oo nga eh. Kaya siguro naging ganun yung pakikitungo niya sa akin. Nako, lagi kang mag-iingat te. Hayaan mo. I-check na lang kita palagi kapag may pinapagawa sa iyan. Tatakot lang talaga ako sa kanya, Donnie. Baka kasi may binabalak siyang masama sa akin. Hayaan mo. Nandito lang ako, Claire. Babantayan kita. Salamat, Donnie. Wala yun, friend. Saglit lang, Donnie, at tatawag lang ako sa Pinas. Hello po, Aling Carmen. Kamusta na po kayo dyan? Kamusta na si Shane? Mabuti naman kami rito, Claire. Si Shane natutulog na. May pasok pa kasi bukas. Ikaw, kumusta ka na dyan? Bakit parang bagong iyak ka? Hindi po, Aling Carmen, sinisipon lang po. Kung ano man ang problema mo dyan, tiisin mo lang. 5 buwan na lang at makakabalik ka na rito sa Pilipinas. Makakasama mo na ang anak mo. Opo, Aling Carmen. Maraming salamat ho. Natanggap niyo na po ba yung padala ko? Oo, Claire. Salamat pala doon, ha? Wala po yun. Sige po, Aling Carmen. Mag-ingat po kayo lagi dyan, ha? Kayo na pong bahala kay Shane. Sige, Claire. Ikaw rin, ha? Palagi kang mag-iingat. Kaunting tiis na lang at makakasama mo na ulit ang anak mo. Claire, come. I got some tasks for you. Yes, sir. Huwag kang mag-alala. Susunod ako. You better clean this suit. I'll be back in a minute. Excuse me, sir. This isn't my task. I don't care. Go, clean it now. Yes, sir. Ano ba to? Hindi naman magulo yung kwarto niya. Ano lilinisin ko dito? Claire, Sir? Sir, why are you naked? this is your task. I pay you extra money if you want. No! Let go of me! Help! Help! No! You will hear me, Claire. Just do what I want. No! No! No, this is so... Stop kissing me, please! Damn you. You lucky, Claire. You damn lucky. But don't you ever tell this to anybody. I will kill you. I will bury your body in the desert if you try to tell anybody about this. You better fix yourself. I didn't want you to be seen by anyone like that. Good afternoon, sir. Good afternoon. Claire, okay ka lang? Oo, buti na lang dumating ka. Oo, sinabi nga ni Donnie na maglinis ako dito. Salamat, Jackie. Sige na, bumalik ka na sa trabaho mo. Balita talagang manyak yung manager na yan eh. Pero hindi mapaalis kasi kakilala ang may-ari ng hotel na to. Aalis na ako dito, Jackie. Hindi ko natatapusin yung kontrata ko. Hindi ko na kaya. Baka sa susunod, di na ako makaligtas sa gagawin niya. Nako, baka ma-penalty ka niyan. Tapusin mo na. Sayang din ang ilang bang kikitain mo. Sige, Jackie. Bahala na, salamat. Sige Claire, mag-iingat ka ha. Donnie, muntik na akong ma-rape ng hayop na yun. Buti na lang dumating si Jackie, Donnie. Oo, pinakit ko talaga sa kwarto na yon. Dahil alam kong may kademonyo na namang binabalak yon. Donnie, parang gusto ko na umuwi. Tiyagain mo na, Claire. Ilang buwan na lang. Kaysa magkaroon ka ng penalty. Natatakot na kasi ako eh. Lakasan mo lang loob mo. Nandito kaming makakasama mo. Hayaan mo, lahat sila sasabihan ko. Thank you, Donnie, ha? Wala yun.
Tayo-tayong mga Pilipino lang naman ang magtutulungan dito eh. Tiis na lang. Makakauwi ka na. Ilang buwan na lang. My gosh! Home sweet home na be! Pilipinas kong mahal! Ito na kami! Uy, Donnie, umayos ka nga. Nakakaya sa mga tao. Ay naku te, wapa Kels, basta happy ako, nakarating na ako sa lupang sinilangan ko. Ako rin. Excited na ako makita yung anak ko. O paano, Donnie? Dito na lang ha. Kita na lang tayo sa ibang araw. Oo be, sige na, alam ko sabi ka na makita ang Junakis mo. Aling Carmen? Uy, Claire! Nakauwi ka na pala. Wala kang pasabi ha. Berting, nandito na si Claire. Ay, Claire, kumusta ka na? Ayos na ayos po, Ma'am Berting. Sama po ng Diyos, nakauwi na rin. Teka ha, at hahanapin ko ang anak mo. Opo. Nakikipaglaro sa mga kaibigan niya. Sige po, sige po. Alika, Claire. Doon tayo sa bahay niyo. Huwag kang mag-alala, palaging malinis yon. Maraming salamat din po pala, Aling Carmen, sa pagbabantay sa bahay namin ha. Malaki po talaga yung utang na loob namin mag-ina sa inyo ni Mang Berting eh. Ayos lang yun, Claire. Malaki rin naman ang naitulong sa aming mag-asawa eh. Claire! Claire! Ito na ang anak mo. Shane, ayan ang mami mo. Si Claire. Anak, ang laki mo na! At ang gwapo-gwapo mo! Kamukha mo yung daddy mo! Eto pala anak, marami akong pasalubong sa'yo. Oh, kiss mo naman si mami. Oh. Ang daming pasalubong oh. Shane, siya ang mami mo. Siya yung palaging tumatawag sa'yo. Siya yung palaging nag-I love you sa'yo sa telepono. Hindi ko naman po siya kilala eh. Lola, sige po. Doon muna ako kina Daniel maglalaro. Shane, saglit. Huwag kang malungkot, Claire. Siguro nag-a-adjust pa ang bata. Hayaan mo, unti-unti papaliwanag natin. Maraming salamat po, Aling Carmen. Shane, hello. Gusto mo bang kumain sa labas? Kakain tayo ng favorite mong fried chicken. Oh, sama ka raw sa mami mo oh. Kakain kayo ng chicken. Ayaw, hindi ko naman siya mami. Hindi ko naman po siya kilala eh. Shane, please, samahan mo si mami mo. Ayaw, hindi ko siya kilala. Okay lang po, Aling Carmen. Sige, Shane. Payakap na lang ako. Gusto ko lang naman sabihin sa'yo na mahal ka ni Mami. Kaya ako nawala ng habang panahon para mabigyan ka ng magandang kinabukasan. Pero sige, kung ano bang sumama kay Mami, kailangan. Basta tandaan mo, mahal na mahal kita, anak ka. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.